you, Lord. Salamat sa Diyos, and we just want to honor God with our brothers and sisters who are faithful in their giving. Thank you sa ating mga faithful kingdom partners. Salamat sa Diyos sa inyong mga buhay, mga kapatid. An overflowing generosity in the kingdom of God. Yung puso na patuloy na sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Maraming salamat. And we invite everyone to be part of this blessing business. Be a kingdom partner, mga kapatid. Marami pong paraan para makasupport tayo sa gawain ng Lord. And in advance, kami nagpapasalamat dahil alam ko, tinatouch na ni Lord ang iyong puso. Napakarami mga hinandang pagpapala ang Diyos sa lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Kaya pakitype naman dyan, Amen! Ako naman sunod, Lord! Yan, kami naman! And that's our prayer too, na kung ano yung pagpapala ng Panginoon sa iba. Same God! Yung ating pinaglilingkuran. We receive it in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Again, good morning po to our brothers and sisters watching us online. Sunday, happy Sunday sa inyong lahat. Buksan na natin yung ating mga Bible. Ready na tayo. Kung meron ka ng Bible, notebook, ballpen, pwede ba? Tumayo muna tayo saglit at sa pagbasa ng salita ng Lord. Buksan po natin as we continue in our series, Nehemiah chapter 2, verse 6 to 9. Ayan, tumayo po tayong lahat para sa pagbasa ng Kanyang makapangyarihang salita. Thank you, Lord. Nehemiah chapter 2, 6 to 9. Salamat sa Panginoon. Sabay-sabay basahin natin ito. Sabi nito, mga kapatid, sinabi sa akin ng hari na nooy katabi ng reyna, gaano ka katagal roon at kailan ka babalik? Nagtakda ako ng panahon at nalugod naman akong pinahintulutan. Nakiusap ako sa hari na bigyan niya ako ng liham para sa gobernador ng lalawigan ng kanluran ng Ilog Euphrates upang paraanin ako patungong Juda. Gumawa rin siya ng sulat para kay Asaph, ang tagapamahala ng kagubatan ng kaharian upang bigyan ako ng mga trosong gagamitin sa pintuan ng muog ng templo, sa pader ng lungsod at bahay na aking tinitirhan. Ang lahat ng ito ay ginawa ng hari dahil sa kabutihan ng Diyos sa akin. Verse 9, nang ako'y umalis, pinasamahan pa ako ng hari sa mga pinuno ng hukbo at isang hukbong nakakabayo. Pagdaan ko sa mga gobernador ng lalawigan sa kanluran Euphrates, inabot ko sa kanila ang liham ng hari. Salamat sa Diyos. Let's close our eyes and bow our heads as we pray to God. Father, we bless and want to thank you, Father, sa napakagandang umaga na pinagkaloob mo sa iyong mga anak. And we just want to ask for your Holy Spirit. Patuloy po kaming kausapin. Pagtuturuan, Panginoon, mangaral ka po sa kapangyarihan ng iyong salita. Bigyan mo kami, Lord, ng wisdom, knowledge, and understanding. And Lord, we pray this morning, Father, na sa mga kapatid namin na nagsisimulang magtaguyod, itayong muli ang mga wasak na pader ng kanilang mga buhay. Pagkakalooban mo kami ng kalakasan. And Lord, there are people watching us right now na parang bang meron siyang mga dinaramdam sa kanyang katawan, sakit, kalungkutan, depresyon, matinding pag-aalala, pagkatakot, pagkabalisa, Panginoon, sa paghahayag ng iyong salita, magpapagaling na po. Salamat po sa kagalingan na aming tinatanggap. Mula ulo hanggang talampakan, we receive that healing for that person. And God, we pray in Jesus' name sa umaga na ito, ikaw po'y patuloy na magbago sa aming mga puso buhay, na makita ang liwanag ni Kristo, makita mga pagbabago sa amin. And Lord, all of this, Father, we receive it in the mighty name of Jesus. Amen, amen, amen. Palakpakan natin ang salita ng Panginoon. Thank you, Lord. Yan, happy Sunday. Pinagpalang umaga po sa ating lahat para sa ibang bansa. Good morning, good afternoon, good evening. Again, thank you, Lord, for this opportunity that we have to hear the Word of God. Open natin yung ating mga puso and be ready to receive the blessing of God's Word. Ito po yung magiging gabay at kalakasan sa atin. And right now, we are continuing on our second week series, the book of Nehemiah. Kung nabasa mo yung Nehemiah, pwede ba pakitype naman dyan? Yes, amen. Thank you, Lord. I-invite namin kayo na basahin niyo po yan kasi yan ang ating mga pag-aaral this month of September. Kaya sama-sama nating pag-aralan at tuklasin ang mga biblical principles na may a-apply natin sa ating buhay. And for our second week today, rebuilding yung ating series and rebuild. Today, ang pag-uusapan natin, mga kapatid, is about take action. action. Ayan. Take action. Sabihin mo sa mga kasama mo sa bahay, action agad! Take action. Alright? Ito yung dapat nating maintindihan that we are studying the Word, but we have to take action. And as our goal to rebuild the broken walls in our life, ano man yung mga nasira ng pandemya, nasira ng virus, nasira ng mga kasalanan sa buhay natin, right now, let us take action to rebuild by the power and the provision of God. Muli po nating itatayo sa tulong ng ating Panginoon. And we're studying the word rebuild. Itong word rebuild na ito, mga kapatid, ay bana. Ang ibig sabihin ay to take action in rebuilding. Ayan, alam nyo bang 376 times itong ginamit sa Bible and 22 times, paulit-ulit, maraming beses binanggit sa Book of Nehemiah. Sinasabi lang ng salita ng Diyos na ang Panginoon na pinaglilingkuran natin is the God who rebuilds broken areas of our life. Dumating siya para buuin muli yung mga nawasak sa buhay natin. Sa kanyang tulong, mga kapatid, muli niya yung itatayo. Kaya bangon tayo in rebuilding our life and even in the church. Alright? So again, review lang tayo, mga kapatid. If you have read the Book of Nehemiah, salamat sa Diyos. And last Sunday, pinag-usapan natin yung word na build. Alright? Ano ba yung mga simula na step na dapat natin gawin in rebuilding the broken walls of our life? Makita natin si Nehemiah, he was a cupbearer, trusted by the king, pero mahal niya yung people of God. So nag-travel siya 900 miles papunta doon sa Jerusalem, may mga dala siyang mga gamit, and to quick review, mga kapatid, nagsimula po siya in prayer. Begin in prayer. So, sinimulan niyang manalangin sa Diyos, nagfasting siya, and letter U, unplug delays. Talagang hindi na siya nagpatumpik-tumpik. Talagang pag may pagkakataon, ginawa niya na agad. Pagdating niya dun sa broken walls of Jerusalem, nakita niya yung mga pader, bagsak, yung mga pintuan, sunog. Ininspect niya yung mga pwedeng gawin, mga problema, mga sira. And in our life, let us inspect problems. Ano ba yung mga problema? Bakit nasira to? Sino bang dapat managot dito? Baka yung pride o yung attitude sa aking buhay. And inadmit nila yung kanilang pagkukulang. Inadmit nila yung kanilang kasalanan sa Panginoon. They are lowly, so humble, admitting their sins before God, and they decide to change their ways. So ngayon po, pag-uusapan natin, kung nagawa mo na itong build, let us start the work of God. Take action. Gawa na tayo. Kilos na. Huwag na tayo mag-atubili. Let us act upon it. Ready na tayo? I'll give you 3 points today. ACT. Act. Agawa agad. Talaga kilos. Alright, dun sa ating binasa, sinabi doon na nung kaharap niya po yung hari, si Nehemiah, as his heart is for rebuilding the walls of Jerusalem. Tinanong po siya ng hari, sabi ng hari sa kanya, gaano ka katagal doon at kailan ka babalik? Because Nehemiah was a trusted employee, staff, sa king. Talagang siya yung cupbearer, yung pagkain ng hari, siya tumitikim. So para bang yung heart ng hari na kay Nehemiah na. Kaya ang ginawa ni Nehemiah, nagpaalam po siya, nagtakda siya ng panahon, malugod siyang pinahintulutan. Alam mo, tinuturo nito na tayong mga mananampalataya, meron tayong sense of accountability. Na hindi tayo basta biglang mawawala na lamang. Alam mo yun, yung example, ikaw as a believer, hindi ka makaka-attend. Sinasabi mo yung dahilan, hindi yung, ayaw ko basta lang, hindi ko alam kung kailan ako babalik. Alam mo yun, alam niya, sinabi niya, meron siyang schedule na binigay. And yung attitude na ito, dalahin ko tularan natin, yung pagre-report natin, pag-a-account natin sa bawat isa, importante po yun. Bro, pasensya na, hindi ako makaka-attend ng cell group. Hindi ako makaka-attend ng OPM kasi ito yung mga gagawin. Ako, bigla kaming nagkaroon ng emergency. Alam mo yun? Hindi yung pagbigla na lang tayong, o bakit wala ka? Wala ko Alam mo yun? Kailangan po yun, mga kapatid. Napakagandang pag-uugali nun. And verse 7, sabi rito, nakiusap po si Nehemiah sa hari na bigyan siya ng liham letters sa gobernador ng yun yung dadaanan niya po. Para siya'y padaanin. And sabi doon, yung sa kanyang pagdaan, mga kapatid, meron siyang parang makalimpas, na makapasok at makaraan doon sa daanan na yun, na hindi siya haharangin. At ano ba yung intention mo? Bakit marami kang kasama? Baka lulusob ka, baka saasakupin mo kami. Kumbaga talagang legality terms, pinaghandaan talaga ito ni Nehemiah. And right now sa buhay natin, itong ACT, tandaan natin maigi. As we take action, Pastor, nag-build na ako, nag-pray na ako, nakita ko na yung problema, inamin ko na yung problema, ako yung problema, magdidesisyon na ako, magbago. Magdidesisyon na akong buuin ang aking buhay mag-asawa. Magdidesisyon na akong manumbalik sa Diyos. Ito yung letter A. As we start to take action, remember to have active preparation. I repeat, active preparation. Kailangan pinaghahandaan po natin. Kailangan alam natin yung mga gagamitin natin. Alam natin yung oras at araw kung kailan. Pinaghahandaan po natin. For example, you are rebuilding your relationship. You are rebuilding your marriage. Kailangan actively, meron kang preparation. Ina-arrange mo yung times and dates, yung schedule mo. Kailan tayo lalabas, darling? Kailan tayo mag-uusap? Kailan tayo magbabanding? Kailan natin pag-uusapan itong mga issues sa ating mga buhay? Ano yung mga topics na pag-uusapan natin kapag lumabas tayo? Alam mo yung mga kapatid, kung gusto mo talaga, kailangan merong schedule yan. Hindi yan mangyayari ng biglaan. Sineset yan. Arrange your schedule. Pakisabi mo sa mga kasama mo sa bahay. Iset mo. Iset natin. Active preparation. Kailangan pinaghahandaan natin. Okay, sige. Saan tayo pupunta, dito tayo lalabas, magbabanding tayo, anong oras, anong araw. And if you're rebuilding your life spiritually, ganun din. Kailan ka magbabasa ng Bible? Nakaset yan sa schedule mo. May timetable ka kung kailan ka magbabasa ng Bible, magpe-pray, anong oras ka mag-journal. For example, you're watching right now, meron tayong OPM Monday to Friday. Meron timetable sa buhay mo eh. Hindi lang basta kang gumagawa ng mga bagay na pumapasok na lang sa buhay mo kung anong gusto mong gawin. Merong timetable, merong kang schedule, ina-arrange mo yan. You set your priorities right. Ganun yun sa pagbabago, sa pagsisimula natin, buuin muli yung mga nasirang area ng buhay natin. Kailangan may active preparation. When we say active talagang, hindi mo hihintayan na kung ano na lang yung mangyari. Hindi mo sasabihin, darating din yan. No, be active. Prepare. Paghandaan natin mga kapatid. And if you're listening and watching, sinasabi mo, Pastor, ang layo na ng mga anak ko sa akin. Napakalayo na ng kanilang puso. Yung pamilya ko, wala na akong time. Plan ahead. Kailan ka makikipaglaro sa mga anak mo? Anong araw? Anong oras mo sila tuturuan sa kanilang school? And minsan yung ibang tao, sinasabi nila, Pastor, mas maganda yung hindi pinagpaplanuhan. Mas maganda yung biglaan. May narinig ka ng ganun? Kasi yung biglaan, mas natutuloy. Pag pinagpaplanuhan, hindi natutuloy. It's a matter of your decision, kapatid. Kung magtatagumpay ka sa ganung paraan, maganda yon. Pero para sa akin, yung para kay Nehemiah, pinlano niya ng lahat. Naghanda na siyang lahat. Kasi sabi sa Bible, mga kapatid, sa Awit chapter 21, verse 5, ang gawain pinlanong mabuti at pinagsikapan ay patungo sa kaunlakan. Ngunit ang gawain padalos-dalos, maghahatid ng karalitaan. Kaya alam mo, kung gusto mong mag-rebuild, kung gusto mong simulan ang pagtatayo, pagbubuuli ng mga bagay na nasira sa buhay mo, kailangan merong active preparation. Pinaghahandaan mo yung mga gamit, yung oras, yung araw. Alam mo si Nehemiah in verse 8, pag binasa mo yung chapter 2, gumawa rin ng sulat para kay Asaph. Sabi niya, Malari, para bigyan po ako ng mga trosong gagamitin sa pintuan ng mga templo, sa pader, sa bahay ko. Ang lahat ay ginawa ng hari sa kabutihan ng Diyos. Alam mo yun, may plano si Nehemiah. Meron siyang preparation. Example, ito, mag-i-invest ka. Pinag-aaralan mo ba yung kumpanya na pag-i-investan mo? Teka, legitimate ba ito? Magbi-business ka. Pinaghahandaan yan. Kung paano may letter, may troso si Nehemiah para itayo yung pagdating din sa business. Pinag-aalaman. Ano ba ang need ng market ngayon? Teka, may market ba ako sa sino bang market ko? Class A, Class B, Class C, Class D. Teka, ano ba yung strategy para ma-market ko to? Sino yung mga kalaban ko sa market? How much ba yung presyo nila? How much yung presyo na dapat yung ibigay? At pag may bumili, deliveries. Mag-online selling ka ba? Anong oras? Kailan? How much? Presyo? Tubo? Kapatid, pinaghahandaan mo lahat. Sabi mo sa mga kasama mo sa bahay, planuhin mo yan. And when we have this plan, when we have this preparation, take action. O mag-a-apply ka ng trabaho, di ba? O meron ka bang action plan? Meron ka bang preparation? Meron ka na bang resume? Habang mahirap naman makatanggap sa trabaho walang resume, di ba? Di ko alam sa'yo. Online, pwede mo i-send yan. Kailangan mo nang gumawa ng resume. Teka, itong in-apply ko, malapit ba sa amin? Magiging challenge ba sa akin ang transportation? Meron ba silang shuttle or service? Lahat yung pinaghahandaan. Kasi ang pinlalong mabuti, kapatid, yung gawain na yun, pag pinagsikapan mo, uunlad ka, magtatagumpay tayo. Amen! Kailangan ihandaan natin. Kailangan mag-prepare tayo, mga kapatid. And listen to this, and when we prepare this plan in our hearts, in our lives, in every area, be ready. Be ready to face a lot of rejections. Ulitin ko be ready to face a lot of rejections. Kasi hindi lahat mag-a-agree sa'yo. Hindi lahat magugustuhan yung ginagawa mo. Tama ba? Hindi lahat ng mga plano kasi natin, lahat ng mga preparation natin, sometimes, minsan may nagfe-fail. Minsan hindi nagiging effective. Minsan yung expectation mo hindi nangyayari. Kaya actively prepare even for the unexpected. Kung hindi man mangyari, handa rin ako, pastor. Alam mo yun, it's not being negative, but we are preparing our heart na kapag hindi nangyari, na-expect mo, hindi ka agad madi-discourage. Hindi ka panghihinaan ng loob dahil hindi naging maganda yung resulta. Kasi ito po yung nangyari kay Nehemiah. Napakaganda ng plano. Kumpleto na yung mga troso, yung mga gamit, yung mga letters niya, papunta doon sa Jerusalem, tatayo na lang, eto na, nakapag-prepare na ako. In chapter 2, verse 10, read this. Nang malaman ni Sanballat na Horonita, ni Tobias na isang opisyal na Amonita na may dumating upang itaguyod ang kapakanan ng mga Israelita, sila'y lubusang nagalit. Sila'y lubos na nagalit. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, hindi lahat natuwa nung gustong itayo muli yung pader ng Jerusalem. And isn't that true in our life na hindi lahat natutuwa kapag inaayos mo yung buhay mo? Lalo na kapag yung magbe-break na kayo ng mga old and bad influence friends mo. Bro, pasensya na, hindi na talaga ako makakasama sa mga gathering natin na hindi maganda. Yung ginagabi ako, yung lasing ako lagi. Pasensya na, hindi na ako makajoin sa pagsusugal natin dati. Alam mo yun, when you start change your life, hindi lahat matutuwa, aawain ka pa nila. And minsan may mga tao din sa buhay natin na kapag umaangat ka, nagtatagumpay ka, hindi sila masaya. Eh lalo na ito yung mga taong inggit sa'yo. At gusto ka nila, lagi ka nasa baba. Kasi gusto nila sila yung nasa taas para pwede ka nila apak-apakan. Ayaw nila na magsaksid ka kasi mauunahan mo sila. Pakitaip mo lang dyan, amen, kung meron kang mga bashers at haters. Amen. Pastor, ako marami ako niyan. Pastor, talaga napakarami mo haters sa buhay. Alam mo yung kapag umaangat ka, yung nakakabenta ka online, tapos nakikita yung mga sales mo, may mga bago kang gamit, may mga properties, may mga bago kang sasakyan, may mga tao na nanggigigil na sa'yo, nag-iisip na ng hindi tama. Kaya actively prepare your heart. Ready mo rin yung heart mo, kapatid, for a lot of rejections. I-ready mo yung heart mo for troubles na iyong haharapin. I-ready mo yung puso mo sa mga opposition, sa mga haters and bashers, as to say. And how do you respond to this? Pastor, nagpaplano, bakit gano'n? Ang ganda ng ginagawa ko, ayaw pa rin nila. How do you respond to these bashers and haters of your life? Papatulan mo ba? Hindi gano'n yung Kristiyano. Kung pinostan ka sa Facebook na pinaparinigan ka pero hindi naman nakalagay pangalan mo. Akala mo lang pero parang tingin mo ikaw na ikaw. Makikipag-word war ka ba? Sa Facebook? No? Hindi. Hayaan mo lang sila. Patuloy ka lang dun sa ginagawa mo. Alam mo kung bakit? Yung mga oppositions na yan, yung mga bashers, haters mo, kapag pinatulan mo, mapapahinto ka sa pagtatrabaho, sa pagtataguyod ng ginagawa mo para sa Lord. Pagbubuong muli. Kapag binigyan mo pa sila ng time, nag-focus ka sa ginagawa nila, nag-focus ka sa pagbabash nila, nag-focus ka doon sa mga paninira sa'yo, it will stop you, it will delay you. Kaya, respond, okay. Kung ayaw nyo, basta ako tutuloy ako. Magpapatuloy lang ako mag-post ng mga products. Patuloy lang ako magsisell online. Patuloy lang ako magko-commit kay Lord. Patuloy kong aayusin itong marriage ko. Tumuloy ka lang sa ginagawa mong maganda. Amen! Hayaan mo lang silang manood sa buhay mo. Pagkatapos nun, makikita mo, unti-unti natataguyod mo na yung buhay mo. Gumaganda, nagtatagumpay ka, natatapos mo yung ginagawa mo. Pero sila nanonood pa rin sa'yo. Alam mo yun? And listen to this as you watch. On the other side, hindi tayo dapat yung hater. Hindi tayo dapat yung bash. Dapat tayo yung doer. Ayan, amen. Pakitype naman dyan, doer. Tuloy lang. Take action. And alam mo kasi ito yung gusto ng away natin. Gusto niya na manatili tayong wasak. Gusto niya na manatili tayong bagsak. Lugmok para hindi tayo magliwanag at makita si Kristo sa atin. Ano sabi sa John 10:10? The thief comes to steal, to kill, and to destroy. Pero sabi ni Jesus, I came to give them life and have it abundantly till it overflows. Mabuti ang Diyos natin. Alam mo yun, napakabuti ng puso ng Lord. Hindi niya nais na wasak ang Jerusalem, ang pader. Kaya pinadala niya sa Nehemiah upang buuin muli ang wasak na pader at itayong muli ang mga nasunog na pintuan. Pakinggan mo to, sa ganun ding paraan at higit pa at mas nakakahigit pa. Ipinadala ng Diyos si Jesus ang kanyang bugtong na anak upang buuin at magbigay ng buhay sa ating mga wasak na buhay. Magbigay at ng buhay na ganap at kasiyasiya. Thank you, Jesus. Pakitayin mo lang dyan. Thank you, Jesus. Diba? Simulan mo na. Take action. And as we continue, letter A is active preparation. Kailangan makapaghanda tayo. Actively, pinaplano mo na yan. Amen. Kung natututo ka, pwede ba pakitype naman dyan? Thank you, Lord. In Nehemiah chapter 2, 17 to 18, sa ang Biblia version, sabi rito, nang magkagayon, pagkatapos niyang pinakita sa mga tao, yung sira ng wall, sabi niya, nakikita niyo ang masamang kalagayan na kinaroroonan natin. Kung paano ang Jerusalem ay guho at ang mga pintuang bayan nito ay nasunog sa apoy, kayo'y parito at ating itayo ang puta ng Jerusalem upang tayo'y huwag maging kadustahan. In verse 18, sabi na, isinaysay ko sa kanila ang kamay ng aking Diyos na naging mabuti sa akin. At gayon din ang mga salita ng hari na sinalita niya sa akin at kanilang sinabi, magbangon tayo! Bangon! At magtayo sa gayoy pinalakas nila ang kanilang mga kamay sa mabuting gawa. Alam niyo mga kapatid, Nehemiah came to Jerusalem. He has the letters, he has the materials, he has the plan, he has the heart to rebuild Jerusalem. Parang kung titignan si Nehemiah, talagang parang kumpleto na Nehemiah. Kaya-kaya mo na. Pero hindi. Si Nehemiah, tinawag niya yung mga tao. Sabi niya, tingnan niyo, meron tayong mga materials dito. Meron tayong letter from the Lord. Meron tayong mga gamit para makapagsimulang mo. Hindi siya nagmalaki na kaya niyang gawin yun sa sarili niya, mga kapatid. Ang sabi niya, ating itayo, ikaw ako, itayo natin. Ang kuta ng Jerusalem, itayo natin. Sabi niya, magbangon tayo. Sabi ng mga tao at magtayo. Alam niyo yun, hindi sinarili ni Nehemiah yung problema sa broken walls of Jerusalem. And tinuturo nito sa atin na hindi natin to kaya gawin mag-isa. Yes, nakasama natin ang Panginoon sa pagbubuo muli ng mga bagay na sira. Yes, magandang magdesisyon na itayong muli yung mga nabagsak sa buhay natin. But listen to this. Si Nehemiah, he has all the materials, the plan, he has the heart. But he also needs help. He also needs support from other people. And ganito yung kapatid, ikaw nakikinig ka, you need godly people around you who will help you and support you as you rebuild your life. Hindi mo kaya mag-isa. Kailangan natin ng mga people of faith na maniniwala kasama natin. Sa panahon na ito na pagbangon, sa panahon ng pagtatayo, hindi mo kailangan ng mga taong tamad, mga taong magdududa, mga taong negatibo. Kailangan mo mga taong puno ng pananampalataya. Kailangan mo ng mga tao na yung puso nila nasa Diyos din. Kailangan mo ng mga tao na porsigido rin. Kaya ito yung letter C, as we act. Letter A, active preparation. And letter C, kailangan natin ng consistent connection. Consistent connection, yes, with God, but also with the chosen people of God. We need people around us who will encourage us. Mahirap sa sarili ng kapatid. Kaya alam mo, napakaganda ng mga salita sa unang awit. Sabi dito sa mga awit, chapter 1, 1 to 3. Mapalad. Sabihin mo, mapalad. Mapalad ang taong hindi nakikinig sa payo ng masama at hindi sumusunod sa masama nilang halimbawa. Hindi siya nakikisama sa mga kumukutya at hindi nakikisangkot sa gawaing masama. Sabi sa verse 2, sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh. Pinubulay-bulay niya ito araw at gabi katulad niya'y punong kahoy sa tabi ng batisan. Laging sariwa ang dahon, namumunga sa takdang panahon, ano man ang kanyang gawin, siya'y nagtatagumpay. Kaya alam nyo, let's evaluate our friendships. Let's evaluate our connection. Kanino ka connected ngayon? Kapag ikaw nakakonect ka sa negative, malaki ang tendency na maging negative ka rin. Kapag nakakonect ka sa isang doubter, malaki yung tendency na maging doubter ka na rin. But if you connect yourself to God and to the people of God, those who believe in the Lord, who believe in the promises of God, kapatid, magkakaroon uli ng pag-asa sa puso mo, nabubuhay yung pananampalataya, nag-aapoy, na itayong muli yung mga nasira sa buhay natin. Kaya connect. Kailangan natin ng consistent connection. Dito nag-work yung ating mga cell groups. Dito nag-work yung mga believers na sama-sama, na nakikipag-usap, opening their problems, pag-pray nyo naman ako, tutulong sila sa'yo. And alam mo yun, magbibigay sila ng mga godly advice, paano maitatayong muli ang buhay mo. We need consistent connection. Alam mo yung mga geese, yung mga gansa, yung geese para siyang mga sa atin ay pato, pero nakakalipad. Alam mo yun, nakakita ka na na yun, biglang, hindi lang siya basta kalapate, no? Lumilipad sila pag nagmamigrate. Eh, lagi silang naka-V formation. Ito mga geese na to, naka-V formation sila. Alam niyo kung bakit sila naka-V formation? Pag lumilipad talaga naka-V. Kasi alam niyo, ang lupit talaga ng mga explanation dyan eh. Pinag-aralan nila yan. Kasi sabi nila, kaya yan naka-V. Kasi mahirap yan pag W, pastor. Pag W formation, mahirap. Hindi. Yung mga scientists, sabi nila, kaya sila naka-V formation. Kapag nagmamigrate sila, kasi unang-una, yung V formation nila, natitipid yung kanilang lakas na yung resistance ng hangin nababawasan, yung pagsalubong nila dun sa hangin nababawasan kapag naka-V sila. And yung nasa harap yung talagang nagtitake lahat ng hangin. Kumbaga binabasag niya yung hangin, nababawasan sa harapan niya. Pero dumarating ang panahon na yung nasa harap na yon, kapag siya lumilipad, as a V formation sila nakagano'n, napapagod din. So, ang gagawin nung nasa harap, pagpagod na, lilipat naman siya sa baba. Lilipat naman siya sa likod, sa likod, sa likod. Nagsasalitan sila para hindi sila masyadong mapagod. In this way na mahaba yung kanilang maging time na makalipad para hindi sila bumaba agad at magpahinga. Makarating agad sila sa patutunguhan. That's one reason. Alam mo, ganun din sa buhay natin eh. Sabi sa Galatians chapter 6, verse 2, magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasanin ng bawat isa. Alam mo, this verse tells us truth. May mga pasanin tayo. Tama ba? May mga pasanin na mabigat, meron ding magaan. And ginawa ng Diyos, He establishes His church through Jesus Christ. Na yung church niya, hindi maging alone. Hindi i-isolate yung kanyang sarili na kaya niya sa sarili niya. No. He created the church to is like a body na maraming bahagi pero iisang katawan na sabay-sabay bubuhatin ng lahat ang mga pasanin. Magtutulungan. Sa gayong paraan, matutupad niyo ang kautusan ni Cristo. Sa gayong paraan, matutupad natin ang kautusan. Sabi sa Ecclesiastes chapter 4, 10 to 12, kaya kailangan natin ng connection, kailangan natin ng mga tao to be united with. Alam mo yun? We need to be connected. Sabi sa verse 10, kapag nabuwal ang isa, maitatayo siya ng kanyang kasama. Eh kung mag-isa ka lang sa buhay at nabuwal ka, di ba para bang, oh paano ako tatayo? Ang hirap sa sarili ko. Pero kapag may kasama ka, kaya ka niya. Sabi ng Bible, pakinggan mo to from the wisest king, Solomon. Kawawa ang nag-iisa sapagkat walang tutulong sa kanya kapag siya'y nabuhay. Kaya alam mo, ito yung work ng church. Kasama mo kami sa pagtatayo. Kasama mo kami kapag napagod ka na, itatayo ka muli, palalakasin ka muli. Amen! Kaya maging connected ka lang. Consistently, mag-attend ka lang ng OPM and then mag-join ka ng mga cell groups natin. Sama-sama natin itayo yung mga bagay na nabuwal sa'yo. Sabi sa verse 11, kung malamig ang panahon, maaari siyang magtabi sa higaan upang parehong mainitan. Kung saan nakakakuha siya ng init, mag-isa. Pag mag-isa, saan kakukuha ng init? Kumbaga parang sa buhay Kristiyano, di ba, minsan nalalamig ka. Minsan, nawawala yung parang yung feeling of worshiping God, na parang tinatamad na sa gawain. Kapag hindi ka involved, hindi ka consistently connected sa church, para bang bigla ka na lang nawala. Pero kapag connected ka, makakamusta ka eh. At mabibigyan ka ng apoy, mapapainit kang muli sa gawain. Kasi may someone na nagpapainit sa iyo na tutulungan ka. O sige, go, go! Painitin uli natin pag-alapin sa tulong ng Espiritu. Connected, consistent, connection, kailangan natin yan. Hindi pwedeng wala, tapos nandyan, kailangan natin yan. Kung nag-iisa, maaaring magtagumpay laban sa isa. That's true. Pero sabi niya, lalo na yung dalawa. Amen! Ang lubid na may tatlong pilipit na hibla, hindi agad malalagpot. Kaya nagiging matibay tayo. Yung kung paano makikita yung mga ibon na lumilipad in that deformation para sama-sama silang ma-save yung kanilang strength, sama-sama silang makarating doon sa kanilang pagputahan. And the second benefit of that deformation is para at least kita nila kung sino yung absent o wala. Naku, kulang yung B natin ah. Kulang yung B. Nasaan na yung iba? Nasaan na yun? Okay, sino yung nasa sa likod ko? Sino yung nasa likod ko? Pangalawa? Sino yung pangatlo sa likod ko? Nagkakaroon ng communication and coordination. Kaya mapansin mo sa mga fighter pilots na nagpapalipad ng mga jet. Ganun yung kanilang formation. Alam nila kung sino yung nasa kaliwa, sino yung nasa kanan. Namomonitor yung progress. Namomonitor yung mga problema, nakakamusta. Pakinggan mo to. Kasi ang totoo, hindi kayang kamustahin ng isang pastor ang lahat ng member individual. Pero kung connected siya sa group, mahalagaan siya mabuti. Amen? Ano sabi sa Hebrews chapter 10, 24 to 25? Sabi nito, isaalang-alang natin na magpalakasan tayo. Sabi doon, magpalakasan tayo. Sabi mo sa mga kasama mo, magpalakasan tayo ng loob sa isa't isa patungo sa pag-ibig at mga mabubuting gawa. Verse 25, huwag nating pabayaan ang ating mga pagtitipon katulad ng iba na may ganyang kaugalian. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa. Lalo na inyong nakikita na malapit ng pagdating ng pag-ibig. Alam mo yun, pagdating ni Nehemiah sa Jerusalem, chapter 2, verse 19 to 20, nalaman ni Sanballat, nalaman ni Tobias, nalaman pa ni Jessel, nadagdagan pa yung kanilang mga kalaban. Pinagtawanan nila kami at hinamak. At sinabi, anong ginagawa nyo? Naghihimagsik ba kayo laban sa hari? Ano kayo gumagawa niyan? Maghihimagsik kayo, no? Alam mo yun, talagang etong tatlo na ito. Remember this name, Sanballat, Tobias, and Jessel. Etong tatlo na ito, laging against sa kanila. Laging, alam mo yan, nangungutya, tinatakot sila. Sabi rito, pinagtawanan sila at hinamak. Well, people will laugh, will ridicule you. Pag-uusapan kanila, uusigin kanila. sa pagtatayo mo ng sa pag-aayos mo ng buhay mo. Talaga may Bible ka na ngayon. Talaga kay Lord ka na. Talaga lang aayusin mo na yung pamilya mo. Talaga lang ha. Magtatawa na, nahahamakin. Paano sinagot ni Nehemiah yun? In verse 20, pagtatagumpayin kami ng Diyos ng kalangitan. Sabihin mo lang yun, pagtatagumpayin ako ng Diyos ng kalangitan. Pagtatagumpayin ako ng Diyos ng kalangitan. Kami na kanyang mga lingkod ay magsisimula ng magtayo. Tayo na natin mga kapatid. Kapag dumating po yung mga problema, pagsubok, opposition sa proseso ng pagbubuo ng mga wasak na pader ng ating buhay, dapat meron tayong pagpapasya. Decision na magpatuloy kahit maraming kumukontra. Kailangan maging matatag yung puso at isipan natin sa mga pwede nating harapin kapatid. Hindi dapat magbago yung decision natin na gawin ang kalooban ng Lord sa kahit anumang sitwasyon na pwede mong maranasan. At saan mang gagaling yung lakas ng loob? Gaya ng sinabi ni Nehemiah, sa Diyos na nakatira sa kalangitan, sa Diyos na napakataas, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa Diyos na walang katulad, sa Diyos na gumawa ng langit at lupa. Doon tayo hugot ng lakas. And we declare that because of God, we will succeed. Because of God, we will have victory. And last, active preparation. Mag-prepare ka na. Kinanda mo na. Nag-set ka na ng mga araw at oras. Alam mo na yung plano. Letter C, may connection ka. May mga people around you who praise for you, who believe in you, who believe in the Lord for you. And last, letter D. Kasi haharap tayo sa mga opposition. May mga problemang darating. Even in the process, magkakaroon ng mga challenges. Dapat magkaroon tayo ng tenacious determination. I love this word, tenacious. Tenacious, it means to keep a firm hold of something. Panghawakan mo yun. Naging masigasig ka. Kumbaga, sa Tagalog, matindi yung kapit natin. Matindi yung paniniwala natin sa Lord. Sabihin mo lang, tenacious. Maging tenacious tayo. Saan? Sa determination natin. Na yung word na determination sa decision, having a firm decision and being resolved not to change, na hindi tayo magbabago, na hindi na tayo babalik sa dati nating buhay, na hindi ka susuko na kahit anumang harapin na laban sa buhay, malalaki mang hamon, hindi tayo basta aatras. Yan yung inaawit natin sa bawat hakbang. Siguradong tiyak sa laban ng buhay, hindi aatras. Kahit maraming kumukontra, maraming problema, tuloy lang tayo sa paggawa. Tuloy lang tayo. Sabi nga sa basketball na maraming beses na nating namimiss. Maraming nakakamiss. The best defense is a good offense. The best defense is a good offense. Hindi mo sila papatulan. Patuloy ka lang lumago. Patuloy ka lang magtayo. Patuloy mo lang gawin yung pinapagawa ng Panginoon. Joshua chapter 1 verse 9. This is the promise of God to Joshua. Tandaan mo ang biling mo. Magpakatatag ka. Lakasan mo ang loob mo. Huwag kang matakot o mawala ng pag-asa sapagkat akong si Yahweh na inyong Diyos ay kasama mo kahit sa kapag. Let us have this tenacious determination na kahit ano yung ating hinaharap na buhay, ano man ang mga problema, ano mang mga pagsubok na ating harapin, hindi tayo susuko. Diretso, bangon, laban. In 2 Timothy chapter 4, 7 to 8, sabi ni Pablo, pinagbuti ko ang aking pakikipaglaban. Natapos ko na ang dapat kong takbutin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya. Kaya naghihintay sa akin ang koronang gantimpala para sa mga namubuhay ayon sa kalooban. Kapatid, pagbutihin natin ang pakikipaglaban. Tapusin natin yung takbo. Manatili tayong tapat sa pananampalataya. Habang hinihintay natin yung gantimpala ng Panginoon, mamuhay tayo sa kanyang kalooban. Importante ba sa iyo yung tinatayo? Let us fight for what we believe. Let us fight for our faith. Sabi ni Pablo, I fought the good fight of faith. Let us fight the good fight of faith. Let us fight for our relationship. Let us fight for our family. Let us fight for our future. Huwag tayong sumuko. Tuloy lang tayo. Diretso lang tayo, mga kapatid. tuloy na kahit may mga kalaban. And I can see here Nehemiah sa kanyang puso na pagtatayo ng pader, sa pagbubuo ng mga nasira at nasunog na pintuan. Hindi sumuko si Nehemiah maging sa harap man ng mga umuusig at oposisyon. Alam mo mga kapatid, higit pa ang paghihirap na tiniis ng ating Panginoon sa Kristo. Yung bigat ng kahoy, yung bigat at gaspang ng krus, yung mga pako na itinako sa kanyang mga kamay at paa, yung latay sa kanyang likuran, yung pagod sa paglalaad ng napakalayo, bitbit ang bigat. Kasama pa dyan ang koronang tinik habang siya'y hinahampas at pinapalot, binubugbog. Pinag-iisa ng Panginoon ang lahat para magkaroon ng buhay na ganap at kasiyasiya ang mga mananalig sa akin. Tinapos niya ang kanyang takbo. At ito'y nagbibig sa atin ng kaligtasan. Kaya sabi sa Hebrews 12:2-3, ituon natin ang ating paningin kay Jesus. Sa kanya nakasalalay ang ating pananampalataya. Mula simula hanggang katapusan. Sinasabi ng Bible, sa kanya lang tayo tunay. Sa pag-build natin, sa pagtatayo natin, sa pagbubuong muli ng mga nasirang pader ng buhay natin. Habang ginagawa mo, tumingin tayo sa Panginoon sa Diyos. Sabi doon, dahil sa kagalakan maghihintay sa kanya, hindi niya inalintana ang kahibiyan ng pagkamatay sa kanya. Siya ngayon nakaupo sa kanan trono ng Diyos. Isip-isipin ninyo kung gaano ang tiniis niyang pag-uusik sa kamay ng mga makasalanan upang hindi kayo manlupay-pay at panghinaan ng Diyos. Sa buhay natin, mga kapatid, maraming pwedeng kumontra. Maraming pwedeng opposition. Maraming pwedeng sumalungat sa mga plano natin. Pagtatawanan tayo, aasarin tayo. They will discourage us. Minsan, tatakutin pa tayo. Kapatid, huwag kang sumuko. You fix your eyes on the Lord Jesus. Na kung paano tinapos ni Jesus yung kanyang takbuhin. Ganon din natin tapusin. At buuin muli kung ano yung pinapagawa niya sa atin. Maghanda tayo. Active preparation. Consistent sa ating connection sa Diyos at sa mga pinili ng Panginoon. Be tenacious. Maging masigas. Higpitan ang kapit. Maging tapat. Hanggang makas. Can you just pray with me right now as we close our eyes and just bow our heads? Father, we bless and thank you sa muling pagbubuo ng mga nasirang pader ng aming buhay. Talagang haharap kami sa mga opposition. Mga problema, pagsubok, mga taong kontra, mga haters sa buhay namin, and sometimes, Lord, nadi-discourage kami. But right now, we are fixing our eyes on you. We're fixing our eyes on you, Jesus. Sa iyo kami titingin na kung paano mo tiniis ang kahirapan sa krus, mga pag-uusig sa mga makasalanan para hindi kami panghinaan ng loob. Sa iyo kami titingin, hindi sa ibang tao, kundi sa iyo lamang sapagkat yung mga ibang tao, Panginoon, nagkakamali, nagkukulang. Tulungan mo po kami, Lord, na magkaroon ng magandang plano. Prepare ourselves, ang aming puso, aming schedule, oras, makilang gamitin, gawin, Panginoon, tulungan mo kami maghanda. Let's take action, Father. Salamat because right now, there are people around us na nananalangin para sa amin. Believing with us that you will fulfill your promise. This month is a month of miracles. This year is a year of new levels for us. Salamat po sa mga naniniwala, Panginoon. Salamat sa mga nananalig. Kailangan namin ng mga ganito. Tulungan mo po kami na maging matatahag kahit ano man ang aming harap. And if you're that person right now watching and listening and you say, Pastor, parang minsan gusto ko na sumuko. Parang hindi nagiging successful yung preparation, yung mga plano ko. Para bang kailangan ko ng tulong, lakas. Kapatid, lumapit ka sa Diyos. Tanggapin mo siya sa buhay mo. bilang hari, Panginoon, at siya ang tutulong sa iyo. Matutupad ang magandang plano niya sa iyo. So close your eyes and just bow your hands and pray with me right now. Sabayan mo ako sa panalangin, kapatid. Galing sa puso mo, sabihin mo itong panalangin. Sabihin mo, Panginoong Jesus, kailangan po kita. Patawarin mo po ako sa mga pagkukulang ko. Panginoon, palakasin mo po ako. Patawarin mo ako ang isang makasalanan. Pinagsisisihan ko na po lahat. Binubuksan ko ang puso. Tinatanggap kita sa aking buhay. Bilang Panginoon at tagapagligtas. Salamat po sa pagpapatawad mo sa akin. At sa buhay na walang hanggan, kasama ka. Panginoon, sa tulong ng Espiritu Santo, tulungan mo po akong makasunod sa iyong kalooban. Patatagin mo ako. Palakasin mo po ako. Lahat ng ito tinatanggap ko sa pangalan ng Jesus. Amen. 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 Palakpakan natin ang Diyos. Thank you, Lord. Praise God. Praise God. Mga kapatid, if you pray that prayer with us and maybe you're saying, Pastor, parang naubusan ako ng lakas. Pastor, hindi ko alam kung anong gagawin. Right now, God has given you a new beginning. Ito'y bagong simula para sa iyo na magtayong muli. Magkaroon ka ng preparation. Planuhin mo lahat. Ano yung mga sisimulan mo. If you haven't watched our build topic nung last Sunday, panuorin mo yun. Kailangan mo yun. Kailangan mo ng connection sa mga taong tutulong sa iyo. Godly people. Join ka ng cell. Join ka ng mga groups. We have many groups. Lahat ng ages meron tayo para matulungan ka sa panalangin. Siyempre, ito importante. Huwag kang sumuko. Tuloy lang, laban lang. Let us fight the good fight of faith. Let us be tenacious, determination sa buhay natin. Salamat sa Diyos. Pinatawad ka na ng Panginoon. Magsimula kang muli. Buuin mong muli. Kung ano man yung mga nasira, kasama mo ang tulong ng Panginoon. Bago tayo matapos, let's pray for one another. Let's pray for strength. If you're listening, Pastor, discouraged ako. Pinanghihinaan ako, parang gusto ko ng sumuko. Let's pray for strength right now. Sa mga anak ng Diyos, may kalakasan. There's strength available for every battle. Sabi ng word ni Lord, He has armed us for every battle we will face. He has armed us with strength. May lakas galing sa Panginoon. One more time, pray with me right now. Father, we thank you, we bless you for this wonderful message. You want us to take action. Magplano, ayusin ang schedule, maging consistent sa panalangin, sa connection, at huwag panghinaan ng Lord. Salamat po, Panginoon, sa mga nanghihina, muling nanunumbalik ang lakas, lilipad na tulad ng mga agila, tatakbo, ngunit hindi mapapagod, lalakad, hindi manghihina. Sa pangalan ni Jesus, Lord, release the strength of God in Jesus' name. We are receiving spiritual strength. We are receiving emotional and mental strength. And right now, we are receiving that physical strength restored in the mighty name of Jesus. Tulungan mo po kami to believe again. Tulungan mo kami, Lord, na hindi matakot at magduda. Tulungan mo kaming manalig sa iyo. Manalig sa mga pangako mo, sa pagtataguyod namin, Lord, sa pagpaplano, sa pagpe-prepare. Give us wisdom, give us knowledge, give us understanding sa mga dapat namin gawin. Eliminate na namin, Lord, yung mga ungodly influences sa aming buhay, mga mindless activities. Alisin na namin, Lord, upang makapag-focus kami sa muling pagtatayo ng mga nasirang pader sa aming buhay. And Lord, right now, because of your power, because of your strength, because of your Holy Spirit, your grace, your mercy, and favor in our life, magtatagumpay kami. Itatayo muli namin, babangon muli ang iyong mga anak at magsisimula na ngayon. Take action to rebuild broken walls in our life. We receive victory, we receive strength, we receive everything. In Jesus' name we pray. Amen, amen, and amen. Thank you, Lord. Salamat sa Diyos. Palakpakan natin ang